Alright. Hello guys! Okay, bago na ang ating ipunan dito. Nadumating na yung mga stand. So ito na yung stand. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. O diba? Dumating na sila. Nakuha ko sila nung kahapon. Nung linggo na 6 p.m. pinick up ko doon kasi sabi 6 p.m. daw tuyo na daw yung pintura ng mga stand. So kinuha ko na kagad. Tapos ayan na. Sinet up ko sila kaninang umaga pagkagising. Diretso agad ako dito para ayusin. So ayan, ito ang ating setup na permanente na to. Hindi na magbabago to. So, ayan, ginawa ko muna ng tigda dalawa. Ayan, dalawa, dalawa. Tapos dito, isa muna. So, ito, dito sa loob ng ating kwarto. Bali, ito ay magiging pang-breeding lang to. So dito natin lalagay mga breeding natin, mga breeders natin na mga ready na mag-breed, na mag-itlog. So dito sila pagpwesto. Tapos yun dito sa labas, eto sa terrace, gagawin ko tong tatlong palapag. So kung kakayanin, so eto diba flight cage, maliit na kasya eh, pang sampu lang kasya. So kung magpapatong ako dito, kung kasya ang ano dito, ang 2x2x4, yung flight cage na talagang sobrang laki. So kung magkakasya yun dito, ito na, ayun na lang yung ilalagay ko dito sa pangalawang palapag. So dito ko ilalagay lahat ng mga pababa, lahat ng bumaba, lahat ng pamatured, lahat ng bata, lahat ng basta lahat ng hindi pa magiging pair, wala pang ka-pair, dyan ko sila ilalagay. So, tulad ng mga nasa kalapate, di ba? Kapag ang kalapate ay ready na, lumipad, parang kinakabisado na nila yung lugar nila, ganon. So, dito, kapag nakalusot sila sa pinto, diretso na kagad labas. So, ayun na ang balak ko, kapag dito sa terrace, ang mga flight cage, kapag may nakawala, diretso na. Hindi na natin kailangan habul-habulin. So, ayun. Bali, ito ang ating update dito sa ating ibunan. So, isa-isahin na natin yung mga ibon. Mga ibon na mga nagkaroon na tayo. Para alam ng mga bagong parating pa lang sa ating channel na kung ano yung mga may ibon tayo dito. So, update tayo muna dito sa may flight cage. So, dito muna tayo sa flight cage. Okay. So, dito sa flight cage, may dalawang pares dito. So, itong dalawa, magka-pares to. Eh, ang sabi dito sa green na to, ay ito daw isang hen. Tapos, ito ay isang cock. So, naglalambigan lang tong dalawa. Hindi ko alam kung kailan yan mag-ano. Pero, kung sila ay magpares, pwede naman magkaroon ng ano to, ng perso yuwing, if ever, na magpares sila. So, hayaan lang natin sila sa flight cage kasi wala pa ako nakikitang sign sa mga dito eh. Tapos yung ito pala, itong dalawa, magpares na to dati sa akin. Bali, binalik tong ibon sa akin kasi ayaw ng nung bumili, ayaw. So binalik sa akin, tinanggap ko naman, same value. So ayun, dito muna sila sa flight cage hanggat sa makitaan ko ulit ng sign. Tapos itong nasa taas naman, ito yung nagkukutuhan. Ito, pares na talaga to. Diyan ko lang sila nilagay. Para, kasi ano eh, naglalagay na ako ng mga high mutation sa mga breeding cage. So, dito ko muna sila nilagay. Yan. Tapos, itong dalawa, ito, dalawang lalaki to, sila yung dalawang nagpapares. Ito, pati ito, silang dalawa yung nagpapares. Eh, kaso, dalawang kak sila. Kaya, bahala na sila. Diba? So, ayan, ito ang ating flight cage update. So, dyan na sila. Mas madali ko silang linisin. Tignan nyo. Ang ganlinis-linis na sa ilalim, oh. Diba? Ayan ang maganda sa stand. Nalilinis nyo yung ilalim. Madaling linisin. So, ito.
Dito naman tayo sa loob. So, isa-isayin natin mga ibon dito. So, sa mga bago pa lang sa aming channel, ito pa lang aming alaga. So, ito ay isang perso. Perso green, tapos perso blue. Ito ay banded lang sa, ano, sa flight cage. So, ito, sure ako nitong ito ay isang cock. Tapos ito, behavior niya sa, ito, behavior niya, hen. So, ito, kung gusto niyo silang bilhin, okay lang. Basta ito ay isang cock. Ito ay hen lang siya sa behavior. Bali, sa behavior lang kasi ako, ano eh, bumabase. So, ito, hen sa behavior. Tapos ito naman, kung maaalala ko, ito ay isang mauve opa. Oo, tama, mauve opa to. Ito ay hen to hen. Tapos ito ay isang green ewing split. Green ewing split opa. Ayan. So medyo hindi ko pa makabisado. Kailangan ko silang lagyan ng template dito. Hahanap ako ng masking tape tapos lalagay ko yung breeding nila dito. Kung anong mutation nila pala. So, ito naman sa ilalim. Nakatago yung ating back-to-back opa. So, yun nandito ay back-to-back opa nandito. Tapos, ito. Ito ay isang green split siya sa blue. Okay? Tapos, ayun ay par blue ewing. Hindi nakafocus. Ayan. Yung nasa likod ay par blue ewing. Ito ay green split blue. Ayan. Ayan. Tapos, ito naman. Dito naman tayo. Ito ay ewing. Vio ewing. Tapos, ito ay split opa. Green split opa. Ayan. Maganda itong dalawa. Kapag ang split opa ay may kapares na kahit anong mutation, kahit normal yan, basta ang kak mo ay isang split opa, may chance na maglabas ng visual opa na hen, tapos may visual din na opa kak, chances lang yon, tapos yung iba naman ay puro split opa na rin. So ayan, abangan natin to. Tapos ito nga pala, kung hindi nyo pa alam, meron ditong parakit. Yan, parakit. In-out ko na yung mga parakit ko. Tapos, yung kapitbahay namin kasi may nahuli na parakit. Ayan yung parakit na yon. Bali, pumasok daw sa opisina. Tapos, inabot sa akin na baka daw kaya kong alagaan. So, inilagay ko muna siya dito kasama dito sa hand feed natin. So, alagaan muna natin to. Tapos, babalik natin dun sa kapitbahay. Kung gusto nilang alagaan, bigay natin sa kanila. Siyempre, sila na bahala sa kulungan, tapos sa ipapares nila. Okay? So, next, ito ay isang back-to-back par blue. Back-to-back par blue sila. Kanina, nagpa-practice na to. Hindi ko alam kung kailan sila magsisimula. Tapos, ito, yung mailap natin na post-pale. Ito, possible post-pale. Ay, possible na nga post. So, ito yung mga post-pale natin. Pair post-pale. So, yan. Mga nakatago. Tapos, ito, ang ating GP pipe, tapos mauve hen. Ayan. Ayan, o. Diba, kitang-kita nyo naman sa size. Yung maliit ay isang cock, yung malaki ay isang hen. Ayon. Ayan ang basihan doon. Tapos, dito sa baba, sinamaha. Kaso, wala sila. Busy sila dito sa loob. So, nung sinilip namin yung mga itlog, lahat ay fertile, lahat ay may init. Nung nahawakan ko ang iinit ng itlog, talagang nililimliman ni Maha yung mga itlog na kahit hindi sa kanya. So, si Maha ay pwede na rin maging foster parents if ever na may kasabayan siyang nag-iitlog din. So, pwede natin ipa-foster kay Maha yung mga itlog na hindi kayang limliman ng ibang breeder natin dito sa loob. So, ganun ang mga foster parents. So, yung mga foster parents, sila yung mga nag-aalaga ng ibang itlog galing sa ibang breeder. Tulad ni Maha, isa ay may itlog nung naglabas siya ng itlog, syempre. Tapos, kunwari, eto, hindi siya kunwari, sa kanila galing yung tatlong itlog. So, si Maha ay may apat na itlog na nililimliman dati. Tapos, nagkaroon tayo ng back-to-back par blue na meron silang tatlong itlog.
na yung tatlong itlog nila ay pinoster natin kay Maha. So meron na si Mahang aalagaan na pitong itlog. So yung pitong itlog na yon, lahat yon fertile. Tatlo na ang lumabas na inakay ni Maha. So yung susunod na lalabas na inakay, yung kay Maha, yung pang-apat niya. So kapag lumabas yon, yung tatlong itlog na galing sa kanila, ayun yung hihintayin natin doon sa na magpisa para malaman natin na talagang naglilimlim si Maha sa kanyang foster egg. So ayun, ganun lang ang pag-foster. Ang pag-foster pala, eto. Ang pag-foster pala, bibigyan ko lang kayo ng tips ha. Ang pag-foster ay dapat sa may mga kasabayan na itlog. Bawal yung proven nga yung alaga mo, tapos wala naman silang itlog na nililimliman. Bawal yun. Kailangan yung bibigyan mo ng itlog ay may itlog din para may kasabayan yung itlog na lilimliman. So ganoon 'yon. Bawal yung walang proven sila, tapos walang itlog, tapos lalagyan mo ng itlog, bawal 'yon. Bawal 'yon. So, okay, mag-shoutout sa tayo. Okay, shoutout tayo. Okay, shoutout kay Dennis Barabas, kay Jake Mesa, kay Gerson Pascua, kay Kero Gazon, kay John Dave Jesus, kay Jamson Ralph, kay Lawrence Ferma, kay Parayaw Gaming, shoutout din kay Joshua Wage, kay Alden Mariano, kay Johnny Bowen, kay Michael Cruz, shoutout din kay Mark Angelo Verdera, kay Florence Aquino, kay June Pantoja, kay Sean Ace Regahal, shoutout din kay Julius Villa, kay Tita Ando, kay Kenneth Del Valle, kay Jasper Palenzuela, kay Bird Hobby Student BGS, kay James Wilkins De Jesus. Shoutout din kay VJ De Jesus, kay Josh Celeridad, kay Bentong Gulay, kay Jerome Tan. Shoutout din kay Arce Cabadin, kay Martin Mortera, kay Cesar Lagrosa, kay Ashley Will, kay Kimwell Maranata. Shoutout din kay Steven Jan C. Kiason, kay Kahade Oro Cabinet, kay Jacob Kabarkil, kay Aga G, kay Jigar Luga. Shoutout din kay Kalon YouTuber, kay Kevin Jan Agravante, kay Relisa Bagamano. Shoutout din kay Steven Jan C. Kiason, kay Third. Shoutout din kay Alan J. Tamayo. So kung gusto niyo magpa-shoutouts, comment lang po kayo, at kung may mga katanungan pa po kayo, comment lang at sasagutin natin yan through comment or video. So salamat sa mga sumusuporta, and we'll see you on the next video.